lang! Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Che. Cheche. 35 years old at isang masugid na tagapakinig ng programa ninyo simula pa noong high school. Sa loob ng maraming taon, naging kasama ko kayo sa masasaya at mabibigat na araw ng buhay ko. Naisipan ko pong sumulat dahil pinanghihinaan na po ako ng loob. Baka po sakaling mabigyan niyo ako ng payo at bagong perspektibo sa pinagdadaanan ng pamilya ko ngayon. Ganito po kasi, 4 na buwan na pong walang trabaho ang asawa ko mula nang mag-resign siya sa dati niyang pinapasukan. Hindi po naging madali ang desisyong yun. Bago siya umalis, nag-uusap po kami at humingi siya ng pahintulot sa akin. Pinayagan ko siya dahil nakita ko kung gaano na siya nahihirapan sa politics sa opisina at kung paano naapektuhan ang isip at damdamin niya. Naisip ko noon na mas mahalaga pa din ang mental health kesa manatili sa trabahong punong-puno ng stress. Ang problema po namin ngayon, 4 na buwan na, hindi pa din po siya natatanggap sa kahit anong ina-applyan niya. Logistics supervisory job po ang posisyon na ina-applyan niya at halos lahat na yata ng pwedeng pasahan pinasahan na namin. Habang tumatagal po, nag-aalala na kami. 4 na buwan na po kasi kaming walang hulog sa bahay. 2 buwan nang delayed ang hulog sa motor. 3 buwan nang hindi bayad ang internet. 1 buwan nang overdue ang iba pang mga utang namin. May maliit po kaming sari-sari store kaya kahit paano may naihahain pa rin sa mesa. Pumasok na din po ako bilang tindera ng karne para kahit maliit ang kita, may maipang tatawid man lang sa araw-araw. Pero napapagod na po ako. Kasi naman po, pagising pa lang, mga bayarin na agad ang nasa isip ko. Kapag gabi naman, hirap akong makatulog, kakaisip pa din kung saan kukuha ng pambayad. Madalas palihim na lang akong umiiyak na para hindi na lang makita ng asawa ko. Alam ko naman na nahihirapan din siya kaya ayoko ng dagdagan. Tambalang kumikinang, nagtampo po kaya ang Diyos sa amin. Kasi po yung huli niyang trabaho, pakiramdam namin, regalo talaga yun sa amin. Dumating lang nang hindi namin hinihingi. Natanggap ang asawa ko nang walang kahirap-hirap. Kaya ngayon hindi ko maiwasang isipin kung mali ba na umalis siya sa trabahong pakiramdam namin ay ibinigay ng Diyos sa kanya? Nagkulang ba kami sa pasasalamat? Pinaghintay ba kami ng matagal dahil may kailangan kaming matutunan? Hindi naman po ako tumitigil sa pagdarasal at sa pagtitiwala. Umaasa pa din po ako na may nakalaan pa ring trabaho para sa asawa ko. Napapaisip lang po talaga ako kung hanggang kailan pa namin kakayanin. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sana po ay mapag-usapan niyo din po sa podcast. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cheche.
Cheche! Kumusta ka naman? Oo. Alam namin ang nararamdaman mo. Yung bang... Ang bigat ng baggage na Correct, dala-dala totoo. mo ngayon. Alam Pagdating mo, kasi talaga sa financial, correct, di ba? totoo, ang hirap eh. Katulad kanina, meron din nag-message sa akin ng ganyan. Sabi niya, Nicole, na-experience mo na ba yung nagkaroon ka ng problem financially? Sabi niya, kasi parang ang feeling ko ngayon, meron nasa harapan ko na napakalaking pader. Na hindi ko magiba-giba, hindi ko matulak-tulak. Wala na, para bang wala akong magawa. So, yun yung tanong niya. Sabi niya kasi, natatandaan ko, nagkakwento ka. Ha? Ako nagkakwento? Kailan ako nagkwento sa radyo? Ako kailan nagkwento? Baka natsyempohan mo lang. Bira Hello, magkwento eh. bira kaya ako mag-overshare. It's not common. Chares. Ayun, so, nakwento ko daw kasi sa radyo na hindi naman kami lumaking mayaman, ganyan. Malinaw pa rin talaga sa akin yung eksenang 4 kami magkakapatid. Tapos, hinahati namin sa 4 yung burger ng Jollibee. Malinaw pa rin sa isipan ko yung dun sa may EDSA Central, dun kasi ako lumaki sa Mandaluyong, meron dong isang maliit na mall na meron siyang parang maliit na Star City. Very, very small. Na hindi ko makakalimutan yung si tatay na nag-ooperate nun. Na-charm yata siya ng nanay ko. Bait kasi ng nanay ko napaka-soft spoken. Parang ako. Chares! Hindi ko talaga namana sa nanay ko yung pagiging soft spoken. Nakakalibre kami ng rides dun Dahil lang nadiskartehan ng nanay ko na parang nakikita niya 4 kami magkakapatid, tas hindi kami Sakay o makabili ng ticket. Napakalinaw pa rin sa memory ko ng Star City. Nung open air pa yung Star City. Natatandaan ko meron pa kaming printed picture sa tabi ng octopus. Na noon kasi hindi pa ride all you can lahat ng rides sa Star City eh. Tsaka open pa to, wala pang bubong. Open pa siya. Kung hindi mo kayang bumili ng ride all you can, pwede kang 1 ride, 3 rides, or pwedeng entrance. Hindi na kasi ganun ngayon eh. Parang ano na siya eh. Kahit sinong pumasok, ride all you can. Parang enjoy mo naman. Yun naman yung kagandahan nun. So natatandaan ko dati, yung nanay ko papasok siya, hindi siya mag-rides kasi hindi naman talaga siya nag-rides. At kahit nag-ride siya, hindi na lang. Kami na lang mga anak. So para lang ma-experience din namin yung Star City. And then fast forward, nagsasawa na nga ako sa Star City kasi isa yun sa mga privileges namin dito eh. 'Di ba? Na yung family namin can use the privilege every month na makapag-Star City sila every month. So, ba't ko sinishare? Siguro kasi talagang para lang sabihin na kung ano man yung sitwasyon na meron ka ngayon, hindi naman yan forever. Yes. You would really think na parang antagal. Parang lagi namang sinasabi hindi forever yung nararanasan ko. Pero bakit parang antagal? Kasi nga ang patience is not our virtue. Yes. Gusto natin kapag ka nagdasal tayo, laging agad-agad merong sagot. Agad-agad mabigay yung hinihiling natin. 'Di ba? Pero your situation will change definitely. Talagang may mga lessons lang na itinuturo sa atin na along the way, pampatibay, pampatatag, ganyan. And pampakapit kay Lord. Sabi nga, 'di ba, nung nagkasakit yung anak ko na major, few years ago, isa sa mga hindi ko makakalimutan na sinabi sa akin ng pare is that yung suffering daw is our direct link to God. Yeah. Kasi kapag ka tayo ay nagsasuffer, talagang yung link natin kay God, ang tibay, di ba? Na para bang pag nagdadasal tayo, nakapikit na nakaluhod, na may wala ka ng ibang pangahawakan, ganon. Di ba napag-usapan natin nung nakaraan lang na yung lindol, na hindi naman mga religious yung tao, biglang tumatawag kay correct, Lord. biglang so, kay Lord. So, din sa suffering. So, ganon. So, it is our direct link to God. So, right now, dahil hindi pa nangyayari yung breakthrough ninyo na magkaroon ng trabaho yung mister mo, na ramdaman namin yung bigat eh. Nung sinabi mo yung ilang month na overdue, ramdam namin, alam namin yan eh. Alam namin yung pakiramdam na ganyan eh, na para bang hindi na ako makakalabas sa sitwasyon na ito eh. Well, just to let you know, makakalabas din naman talaga ikaw dyan. Kami sa story ng asawa namin, dumating yung asawa ko sa talagang, gaya ng tinatanong mo na, ikaw nga, sinasabi mo, pinaparusahan. Siya, ang question niya, totoo ba ang Diyos? Ayan. Na kami noon, active na kami noon sa church ha. Kasi yun yung, active na kayo sa church noon. Yun yung time na pupunta kami sa church mission. Tapos may babayaran kami na parang sabihin nating
malaking Halaga. binibenta na namin yung bahay. May nakausap na kami. Tapos at last minute, Nag-back out. nag-back out. Lasing pala kasi yung kausap nila. Hindi pala matino na nakausap. Basta akala ninyo, Oo, mabibenta okay na ninyo, magkakaroon Kasi kayo ng pera. time sensitive yung yung babayaran. Na Kasi kapag lumagpas ka, may karagdagan. Oo, so pagbalik namin galing sa church mission, wala na kaming chance na parang maghanap pa na magbibenta eh. So yun na yun, bago kami umalis, nagsabi na, nag-usap na kami, okay na. Permahan na lang pagbalik nyo, bayaran na lang, tapos biglang bago kami umalis. Hindi pala Oo. hindi tuloy. Oo, kasi parang may nakita na iba. Doon na nag-question yung asawa ko na hindi pala totoo yung Diyos. Oo. Bakit? Oo. Ang eksena pa nun, Jegs, parang papunta kayo ng mission. Yes, Kumbaga oo. parang papunta kayo ng church mission, so Oo. you're going to do things for the Lord. Mhm. Tas ito, biglang binawi. Akala Ayan, mo may oo. solusyon na, biglang binawi. Pero Oo. alam mo kung anong amazing, yung word din ni Lord yung nag-remind sa kanya. Parang naalala niya yung passage na nagsasabi na, sinabi ni Jesus Christ sa mga disciples at apostles niya na, ilang beses niyo na akong nakasama. Hindi pa rin kayo naniniwala. So doon siya bumalik sa ulirat. Andun pa rin yung problema. Oo naman, hindi naman nawala. Pero feeling niya parang paalis kami, parang wala na siya sa parang lutang na siya. Pero bago lumipad ito yung on cue na sinasabi. Sabi niya, pa-connect nga ako. Nasa loob na kami ng eroplano Kasi nag-message siya na, sir, malaking tulong talaga kayo pag kayong kumuha. Wala na, sin zone na lang. Oo, hindi So na. nung nag-connect siya sa akin, Nag-connect sa internet, sa phone ko, sa wifi. biglang nakita niya na nag-message. Sige ma'am, okay na po. Usap tayo ng payment pagbalik. Oh. Saka lumipad yung eroplano. Sabi ko, grabe ka, dramatic si Lord. Alam mo si Lord, apaka-dramatic. Gusto niya talaga may mga kwentong malupit, Oo, di ba? Saka May lumipad mga yung ganun eroplano. Sabi, Galing. grabe. Iba-iba si Nakakatuwa. Lord. So, ibig sabihin, just hold on, hold tight, make sure to trust the process and to keep Yan. the faith. At ang pinaka-importante din talaga sa lahat, wag kang, yun nga, lagi sinasabi, di ba, do not lean on your own understanding. Yan. Yun mong isurrender mo kay Lord, humingi kayo ng guidance, i-pray nyo. Baka yung ways ninyo na yung pag-apply ni Mister sa mga baka iba yung leading ni Lord. Gagamit siya ng tao, sitwasyon. Or baka nagfo-focus lang kayo sa ito lang yung capability ni husband. Oo. So ito lang yung ina-applyan. Oo. Baka naman pala meron naman palang pwede naman pala siyang maging other baka may kailangan matuklasan na other parts of himself. Oo. And you both as a couple. Oo. Pero dapat wag mong sarilinin niya na cheche. Ay, oo naman. Na Buti yung nga nag-share ka sa amin Oo, umiiyak ka mag-isa. Delikado wag. yan. Oo. I-share mo sa asawa mo. Correct. Dapat kung sabay kayong umiyak kami ng misis ko nung nasa warehouse, punta lang kami doon sa likod, doon kami giiyak, hagulhulan kami dalawa doon ano nang gagawin namin. Hindi Tama. na namin alam. Do it as a team. Oo. Dapat, hindi ko sure, Cheche, kung nag-uusap kayo talaga ng masinsinan na ng husband mo about this or this is something na sinasarili mo, but yung ganitong klase mga sitwasyon at eksena, this tests your marriage, Correct. yung katatagan ng Yes. pagmamahal at trust ninyo Oo. sa isa't isa. Ito na yung mga perfect na time for you to stay together. Oo. 'Di ba? Para talagang ito yung sinasabi talaga nung kayo'y nagsumpaan sa tama. simbahan, 'di ba? Sa Na for hirap. richer and Oo. for poorer, in sickness and in Ayan. health, 'di ba? So ito na yun, dito na natin mapapatunayan 'yan. Oo, at dito din pumasok actually yung kwento ni Mayet de la Rosa sa amin. Kasi nga sa sobrang walang-wala na pati wedding ring, talagang totoo 'yan na. wala, lumipad talaga yung mga ipon, alahas, lubog sa utang. Pero nung sinabi, Lord, ikaw na bahala. Kasi kung kukunin mo lahat, isang pitik mo lang, babalik mo. Correct. At unti-unti nga, Na diba, ibabalik. na nakilala si Ma'am Mayet de la Rosa na nabigyan kami ng Wedding ring. Totoo. diba? At hindi Napaganda pa. Correct. Napaganda pa. Mas magandang version, Yes, 'di ba, ng singsing. oo. At hindi lang 'yun. Imagine mo yung 20 couples na ipinakasal ng tambalan, 'di ba? A Yes, few years oo. ago, mga hulog din ng langit galing kay Tama. Mayet de la Rosa Fine Tama. Jewelry. So, why are we sharing this? Because God has His ways Yeah. and means. So, kapit lang kayong dalawang mag-asawa, face this together, face this with God. Walang problemang masyadong malaki para sa kanya. Mas malaki siya doon. Tama. Tandaan mo, He is bigger than your problems. Correct.